Pang-apat, ang mga Muslim ay naniniwala sa mga kapahayagan ng Diyos, kapahayagan ng Allah. Ano pa ang mga kapahayagan na ito? Alam niyo po ba, kami ay naniniwala doon sa Ten Commandments, Torah ni Moses. Ano ang unang sinugo doon? Huwag kayong sumamba ng iba maliban sa akin. Di mo ba? So kami ay naniniwala sa kapahayagan na ibinaba kay Moses, ang Torah, at kami ay naniniwala sa kapahayagan yung mga kalatas na ibinigay kay Propeta Abraham. Kami rin po ay naniniwala sa kapahayagan na ibinaba kay David or kay Daud. Ano po yun? Yung Salmo. Meron pa ba sa Biblia yung Salmo? Meron pa po yun? Galing kay Daud, kay David. So kami po ay naniniwala doon. Yung original na kapahayagan na yung Salmo. At kami rin po ay naniniwala sa original na ipinahayag ng Allah kay Jesus, kay Isa al-Masih, kay Jesus, na Messiah. Ano po yun? The Gospel of Jesus. Ano po? Yung original na Gospel of Jesus. Alam ko po, sa panahon ngayon, wala po ang original na Gospel of Jesus. Kung meron man, may konting original, ngunit marami pong naidagdag at nabawas doon. Bakit ko po nasabi yun? Kaya po dumami ang sekta ng Kakristyanuhan dahil doon po sila nagdidebate, dahil yung iba naniniwala ng ilang aklat lang at yung iba naniniwala ng ilang aklat lang din. No? Kung ano ang original na gospel, bakit ko po nasabi original na gospel? Kung mababasa po natin ngayon sa Biblia natin, wala po doon yung direktang salita ni Jesus. Bigyan ko po kayo ng example. Mayroong mga verse doon na sinabi ni Jesus according to John. So si John, akong nagsulat, sinabi ni Jesus according to John. Ako po yung nagsulat. Hindi pa ako nagpakilala doon. Ang dapat nagsulat sana, ako po si John, narinig ko kay Jesus na sinabi niya. Ganon. So, ganon pa man, kami po, mga Muslim, ay naniniwala na si Jesucristo, Isa al-Masih, ay nakatanggap ng gospel. Yung gospel po na yon, kami po ay naniniwala na yun ay nanggaling sa nag-iisang tagapaglikha. Maniwala ba kayo na ang mga ibang religion ay hindi naniniwala kay Jesus at sa gospel? Ang mga Buddhism, hindi po sila naniniwala. Ang mga Hudyo, mga taga-Israel, hindi po sila naniniwala kay Jesucristo. Taga-Israel po yun, hindi po sila naniniwala kay Jesucristo. Kay Jesus Christ or Isa al-Masih. Peace be upon Him. Mayroong Hudyo, pumunta ng Baguio sa market. Hinanap namin kaso nawala na eh. May karatula sila. Jesus is a fake prophet. Sabi nila, Jesus is a fake prophet. Sabi po ng mga taga-Israel po yun, Hudyo. Ngunit kaming mga Muslim ay malaki ang paggalang kay Jesucristo. Dahil lahat po ng sinasabi niya ay sinusunod po namin. Kahit yung mga nandyan sa Biblia ngayon, lahat po ng sinasabi ni Jesus dyan, sinusunod po ng mga Muslim. Sinabi po ng propeta Muhammad peace be upon him, hindi kayo tunay na Muslim kung hindi kayo maniwala at sumunod kay Jesucristo. Dahil siya daw ang pinakamalapit kay Jesus. So kapag may makita kayong Muslim na babastusin niya ang pangalan ng Jesus, sawayin niyo po yun. Dahil hindi po yun ang turo ng Islam. Dahil kahit sa pananamit, kung anong pananamit ni Virgin Mary, yun din po ang sinusunod ng mga Muslim. So isa po yung napaniniwala namin, na kami ay naniniwala sa mga kapahayagan, at ang panghuling kapahayagan, ano po yun? Ito po yung Quran. Piniliwanag po kanina ng aming guro na galing ng Saudi. Ang Quran po, ito po yung nagkumpleto ng lahat ng kapahayagan ng nag-iisang tagapaglikha. Bakit nagdidebate ang napakaraming sikta sa Biblia? Kasi wala pa po ang Quran, kulang pa po yan. Ang Quran po ang nagkumpleto ng lahat. Kaya pag nabasa ninyo ang Quran, tapos ang problema, wala nang debate. Complete sentence na po. Parang pelikula. Pag walang ending, magkakagulo tayo. Ang gusto mong ending, buhay yung bida. Ang gusto mong ending, patay yung bida. Pero kung may ending, wala tayong debate, may ending na eh. Ngunit kung wala,
Problema po yun. Kaya kung isang kapahayagan lang ang basahin natin, magkakaproblema po tayo. Kasi gagawa ko sarili kong religion kasi ang gusto kong ending ganito. So ang Quran po, siya po ang nagkompleto. Hindi po niya kinakalaban ang ibang kapahayagan, ngunit kanya itong sinusuportahan at pinapatunayan. Sinabi sa Bible na si Jesus ay anak ng Virgin Mary at sinabi sa Quran na kung ano yung sinabi doon ay totoo dahil binanggit din sa Quran. At sa Quran, kinumpleto ang Islam. Kinumpleto sa Quran kung paano natin sambahin ang nag-iisang tagapaglikha. Kaya kung ang basahin natin hindi ang Quran, yung pagsamba natin magkaiba-iba. Sundin na lang natin yung pare natin, yung pastor natin, kung ano sasabihin. Ngunit pag nabasa mo ang Quran, wala na tayong problema. Kasi sinabi na doon, ilang beses tayo magsamba, paano tayo magsamba, paano tayo magpasting. Lahat ng batas na nauukol sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha ay kinumpleto na ng banal na Quran. At ang panglima na paniniwala ng mga Muslim, ang mga Muslim po ay naniniwala sa araw ng paghuhukom. Sino po ang naniniwala na may araw ng paghuhukom? Taas pong kamay. Ayan, Kristiyano at Muslim, nakita natin na nagtataas ng kamay. So lahat po tayo, di ba? Naniniwala na darating ang araw. Ang araw na ito na paghuhukom, nagmamula kay Adan hanggang sa pinakahuling tao sa mundo ay haharap sa kanyang tagapaglikha. Harap lahat tayo sa Allah. Dahil sa araw na yun, maghuhukom ang Allah. Dalawa lang pupuntahan natin. Alam natin lahat yan. Kami ay naniniwalang may pupuntahan kang impyerno at may pupurantahan kang paraiso. Alam ko po, tayong mga Kristiyano ay naniniwala na may impyerno at may paraiso. Kami po mga Muslim ay naniniwala sa araw ng paghukom na kung saan tayo ay haharap sa tagapaglikha at hukuman po tayo kung sino yung makapunta sa impyerno at paraiso. At yun ang nakakatakot po na panahon. Kasi nangako po ang Diyos na tagapaglikha na walang makapasok sa paraiso maliban lamang po sa mga taong naniniwala sa Kanya at sumamba lamang sa Kanya. At para kanino po ang impyerno? Para po doon sa mga taong sumamba ng iba maliban sa tagapaglikha. Example po natin yung mga sumamba ng mga hayop. Mayroon pong lugar, country, pati unggoy, sinasamba nila. Baka, sinasamba nila. Mga leader nila, sinasamba nila. So sa Islam po kami naniniwala na ang dapat nating sambahin ay yung lumikha lamang ang nag-iisang Panginoon na tagapaglikha. At ang panghuling paniniwala sa anim na aking binigkas ay ang paniniwala po sa tadhana. Qadarullah. Qadar. Ano po ito? Ang qadar, ito po yung paniniwala ng mga Muslim na ang lahat ng bagay ay mangyayari lamang ayon sa kapahintulutan ng Diyos na tagapaglikha. Ang lahat ng bagay ay mangyayari lamang ayon sa kapahintulutan ng Diyos na tagapaglikha. Simple lang. Example. Sabihin mo bukas, mamamalingki ako. Yun ang gusto mo at plano mo. Kinabukasan, sumakit ang tiyan mo. Hindi ka na tuloy mamalingki. Bakit? Dahil yun ay hindi ipinahintulot ng Allah na bukas mangyayari ang gusto mo. Dahil kami, kung anong mangyari, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lahat tayo ay nagmula sa Allah at lahat tayo ay magbabalik sa Kanya. Kung mamamatayan naman po kami, wala po kami sisisihin. Kung may batas, ipatupad po ang batas ng Pilipinas, ngunit wala po kaming sisihin kung may namatay sa amin o may pinatay sa amin dahil ito ay nakatadhana. Kahit magtipon-tipon ang lahat ng nilikha ng tao na gusto kang patayin o sirain, kung hindi ito ipinahintulot ng Allah, ay hindi po mangyayari. Yun po ang paniniwala namin mga Muslim.